Hello guys, mag-marinate ako ngayon ng pork chop. Ang gamit ko ay Del Monte Quick Easy. So ihalo na natin lahat guys. Haluin. Ito pa. Ubusin to lahat. Tabli ng kuan mi. Paper. Tatlong kilo to guys. So haluin lang natin. Haluin lang siya ng bonggang-bongga para i-absorb niya yung yan lang natin siya ng 1 hour para malinaw siya mamaya sa pag ihaw. Pagsugba ba? 1 hour. Kamusta naman yung ihalo na rin dito yung ano, Brad? Tamanox. So guys, ayan ay ang pork chop. Sama na natin tong manok na 2 kilo din. So, i-drain lang natin konti. Thank you sa sponsor, guys. My sister. Birthday niya today, kaya meron kaming ganito. So, ihalo ko lang siya dito sa pork chop, guys. Kapatid naman to silang baboy at saka manok. Mag-usap lang sila na share lang sila para medyo tipid sa pag-marinate. So, mga 1 hour lang to guys. Kilo lahat to guys. Yung baboy, pork chop is 3 kilo. Dalawang kilong manok. So, hindi naman siguro sila magkagalit nito. Mamaya guys, samahan nyo kaming mag-ihaw. Marinate muna natin guys for 1 hour. See you later! So, dagdagan natin ng garlic guys para masarap siya. So, 1 hour. See you in 1 hour. Hello guys! Ihaw na tayo ng pork chop. Sindihan muna natin.
Magmagkano, pick up lagi nag-ako. Hello guys. Wow. Mata. Pasensya na kayo guys, maingay. May nagtatrabaho sa kapitbahay. Sayaan lang natin siyang suminti. O guys, mag-start na tag. Ihaw! Ang baboy. Ang manok. Ang ano? Hey, babi yang magbuhat na to. Udaw mo me. Udaw. Met. Pinatog naman sila. Ha? Pia, titog. Ano ba na yung Pia? Naman sila ba? Hala. Kaya ni Abo si Dindo. Pugong, nagsuka. Teke. Ame! Me, ako balik ko. Yung kurang ng bus. Ayan lang natin siya malusog guys. 5 minutes. 10 minutes. So guys, Pagod ako na. luto ng kabila guys. Kuhan naman ang mga pamutanan, Nick. Arbitration. Kanang mad. Pilipino. Yung Pilipino guys. Wow, kasarap. Thank you sa sponsor. Happy birthday, sister. Alam mo na kung sino ka. Sa hindi nag-greet, i-greet nyo na lang. Sa hindi nag-greet, kakain kayo mamaya. Paki-greet. Kaya mga wala sa liputan. Sa walang mga alam. Thank you. Wala mo kayo nagkakitinuan. Huwag ginawa na sa pamalikas man eh. Ha guys, luto na siya guys. Oo, di mo Luto na siya. Next. basta ikaw. Brado mo, brado. Di, magsigsig ka na, Ubi, ha? So guys, gawa tayo ng sausawan. Sausawan, Lord. Lakas tama ka dyan, Lodi. Inis na, Lodi.
Morning, ato si Papa ni. Mat. Oo na ka. Nakita pa na ako yung una mo kayo. Visit ako eh. Naguba kag adlaw. Ingay sila sa labas, Lodi. Ha? Ay, bibildi. Rich kid? Ano? Ewan ko. Gimana? Video. Yo, may kuha na. Kabuto na naging siya. Oo, ay, hindi ka. Hmm. Ha? Ah. Sige, mag-ingay lang kayo dyan. Mag-ingay lang kayo dyan. Tignan to, Lord eh. Ingat ko ang taga sa. Ingat ko ang taga sa iya. Graduation niya. Iwan mo na ba? Mark, Ito mo sa inyo. kausap yung lawa ni mo pagbuhati. Ay, balay? Asa nga balay? Asa man ang anak? Friend. Ay naman, yan mo pala inuwan mo rin. Ako nga gusto kong tanong. Grabing mamatay. Parang mamatay ang tanong. Mamatay yung tanong, ikaw ko na itanong. Ayan guys, ready na ang ating sausawan. Mamaya. Ayan na guys, dami nang naluto. Maya-maya, kain na tayo. Ito pa. Konti na lang ang lulutuin guys. Hi guys! Naluto na yung pork chop and yung chicken. Ayan na ang finished product. Dami. Yung sausawan. Thank you for watching guys! Next.